Kayo po si Ma'am Joanna Marinyar. Hello po. Ma'am, bali po kasi from from Telecommunication Services. Bali po, pinapunta po kasi ako dito ni Sir Ruben. Tapos po, kailangan pinapapirmahan niya lang po sa akin. Dito ka ma'am, lapit ka sa akin. Okay lang yan. Hindi naman ako nangangagat. Charot. Bali, pinapunta niya kasi ako dito. Bali, may papapirmahan akong mga papers. Parang insurance din siya, ma'am. Tapos sabi niya, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung 5,800. Sa inyong lahat mga ka-JFS, isang maulan na umaga sa inyong lahat. At ngayon ay October 4, 2021 at sunod-sunod na araw nga ang pagbibigay natin ng saya at sorpresa kahit saang parte ng Bicol. At ngayong araw, andito tayo sa Nabua, Camarines Sur upang sorpresahan ng isang pinakabonggang dalaga. Tatyak na bibigyan natin ng swak at surita packages from JFS team dahil mula ito sa kanyang minamahal nga naman talaga. So ano bang hinihintay natin? Tara na kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong umaga. Siyempre meron tayo Rafa Bell's Cake, ang ating napaka-sweet chocolate bouquet, napakasarap naman nating bilao ng siomai and with barbecue, at ang ating bubble balloon na may yaba 16, at syempre napaka-cute naman nating stuffed toy. At naaranahin din siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab at meron din tayong 1 dozen of assorted balloons. So ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but to captivate, ang minamahal nga naman na bibigyan ng sorpresa, love is in the air. Ano bang hinihintay natin? Ihatid na natin ang sorpresang ito all the way to our maswerteng babae ngayong araw here at Nabua, Camarines Sur. Mga ka-JFS, so andito na tayo malapit sa bahay ng ating sasorpisahin ngayong araw. So tara na samahan niyo si Ate Angel to surprise our lucky girl for today. Hi. So andito na tayo sa bahay. Oh my God, saan ako dadaan? Daanan dito. My God, walang daanan. Ito yung mga dinadaanan ko. Wait lang. Oh my God. Okay. So, dito tayo. Dito na tayo. Salamat po. Tao po. Tao po. Pagod ako. Tao po. Nandiyan po si Ma'am Joanna. Joanna po. Joanna Marinyar. Pagod ako. Na-stress ako dun sa daanan. Kayo po si Ma'am Joanna Marinyar. Hello po. Ma'am, bali po kasi from from Telecommunication Services. Bali po, pinapunta po kasi ako dito ni Sir Ruben. Tapos po, kailangan pinapapirmahan niya lang po sa akin. Dito ka ma'am, lapit ka sa akin. Okay lang yan. Hindi naman ako nangangagat. Charot. Bali, pinapunta niya kasi ako dito. Bali, may papapirmahan akong mga papers. Parang insurance din siya, ma'am. Tapos sabi niya, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung 5,800 na ibabayad sa Sabi po ni Sir Ruben, pero po, if ever po, papirmahan muna namin sa inyo dun po para po makapakita namin sa inyo yung insurance. From Telecommunications naman po ako. Ako si Ate Angel. Tapos po, pinapapunta niya na lang ako dito para if daw po.
Ano pong sabi niya sa inyo? Wala po sinabi sa inyo. Ano pong sabi niya po kasi, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung 5,800. Wala naman binigay. Wala naman po binigay. Ano po sabi niya sa inyo? Wala pong binigay sa inyo? Okay, ma'am. Sige, tuloy na lang. Pakita ko muna sa inyo yung sa insurance namin. Papapirmahan ko na po tuloy. Ako na lang kakausap kay Sir Ruben mamaya. Okay lang po? Mom! Okay lang po? Okay lang po? Sige, ma'am. Sama ka muna dun sa akin, ma'am, para mapakita ko po sa inyo. Saan ba? Baka magulog dyan si ma'am, ha? Baka po, ma'am. Harap ka sa akin. Ayan. So, ma'am, ano po sabi niyo sa akin kanina? Ba't po maraming tao dun sa inyo ngayon? Nino po ang may birthday. Ay, birthday mo po. Ilang taon ka na, ma'am? 31. Mukha lang po kayong 29. Napakabata ng itsura niyo, ma'am. So, ngayon, ma'am, dito po yung pinapapirma ni sir sa inyo insurance. Bali po, sabi niyo sa akin, gusto niyo daw po kasi personal niya may ipakita sa inyo yung sa insurance. Ano po sabi niya? Wala daw po kayong pambayad. Wala sinabi. Wala daw sinabi. Sige, ma'am. Papaanoon ko na muna ito, ma'am, para po makita niyo kung ano yung insurance na pinapapirma ni sir. Para po mamaya, pag-usapan na lang po natin kung paano yung bayad. Ano po? So, dito ka, ma'am. Natatakot si ma'am sa akin. Parang ano siya, no? Natatakot siya. Sige po, ma'am. Okay lang yan, ma'am. Pakita ko na lang po sa inyo kung ano yung nalalaman ng insurance para sa inyo. Sige po. Sige po. China! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hello, Ma'am Joanne! So, alam po, kami po pala ang JFS Petals and Services. At ito pong mga regalo na to ay para po sa inyo na pinabibigay po ng inyong pinakamamahal na si Sir Ruben. So, tanggapin niyo po yan, ma'am. Meron po kayong Rapables cake, may stamp toy, may bubble balloon, at may chocolate bouquet. So, ma'am, para sa inyo po to, tanggapin niyo po itong napaka-sweet na chocolate bouquet para po sa inyo. At syempre po, ma'am, meron din po siya dyan na siomay, bilao ng siomay, tsaka barbecue para sa inyo. At syempre, mamarap ka po dito. Aharanain ka din po ng aming surprise aranista na si Kuya Gab. Pero bago yan, ma'am, kamusta naman po ang feeling na nasurpresa kayo ng ating pinakamamahal yung live-in partner na si Sir Ruben? Huwag po kayo mahiya. Okay lang yan, ma'am. Di pa daw siya naliligo. Okay lang yan, ma'am. Ano po gusto niyo sabihin kay Sir Ruben sa anong to? Sa pagpasurpresa niya sa inyo? Ay, lumulin mo bisikat ka Nasaan po si Sir Ruben ngayon? Taiwan? Ilang taon na po kayong nagsasama ni Sir Ruben? 10 years. So, ngayon naman, ma'am, since may hinandang kanta sa inyo si Sir at masyadong maulan na, haranain din po kayo ng aming surprise sa isa na si Kuya Gab. So, mga ka-JFS, masyado na maulan dito sa labas. Kaya ngayon naman, samahan niyo pa rin kami upang handugan si Ma'am Joanna ng kanyang kanta ni Kuya Gab for this day for surprise artista. Hello mga ka-JFS, so andito na tayo sa loob ng bahay ng ating napakaswerteng babae ngayong araw na si Ma'am Joanna. So tara, samahan niyo pa rin kami upang handugan siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one in my life. I found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful tonight. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
tonight. Pero grade 3. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Yan ma'am, so meron din naman isang simpleng mensahe para sa inyo. Si Sir Ruben, syempre hindi makakalimutan ang simpleng message. Handa ka na ba sa napakahabang mensahe ni Sir para sa'yo? Handa ka na ba? Okay, babasahin ko na. Nagado. 1, 2, 3. Always take care and good health. I love you so much. From Ruben. I found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were someone waiting for me. The spirit is when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine, baby. And I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She's my dreams, my hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. 'Cause we're still kids when we fell in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine, baby. And I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath to heard it. Darling, you look perfect tonight. Palakpakan naman natin ang ating birthday celebrant kay Ara!